Hello guys! Welcome back again to my channel! If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi kayong updated sa mga new upload ko syempre. So for today's video guys is sponsored by Tepsmigo. So yan guys yung ating sponsor for today na Amazon seller siya guys. So ito yung product guys nasa loob. So i-unbox natin ito guys. Meron na naman tayong product na i-unbox for today. So yan guys, unbox na natin ito. Meron akong scissor dito. Syempre ang aking malaking scissors nandito pa rin. So ayan. So yung sponsor ko guys is nag-email siya sa aking email account. And then yun nga, ang sabi niya is nakita niya ako sa YouTube. So thankful naman tayo guys kahit papano is napapansin yung pagre-review na ginagawa ko na kahit minsan is walang kwenta, diba guys? Para lang may ma-upload tayo. So yan, thank you din ako kasi, thankful din kasi lagi kayong nandyan, nakasupport, laging nanonood ng mga videos ko. Thank you so much. And syempre, shout out din sa aking mga members, sa Team Roses and Team Tulips. Thank you so much sa inyo guys for joining my membership. And then, shout out din syempre sa mga very supportive na team Gala. Ayan. Thank you guys sa inyong lahat sa love and support. Ayan. So, ayan guys na buksan na natin yung box. So, nadadala ko. So, ayan na yung ating box guys. Wow! So, in-offer niya sa akin guys. So, interesado daw ako kasi nga meron akong dalawang baby. So, in-offer niya to as a mother. So, ayun siya guys. So, yan yung kanilang new product guys na bagong labas. Ito siya. Yan. Wala na. Tabi natin yung box dyan. So, ito siya guys. Isa siyang Tepsmigo ang kanilang brand guys. Ayan, kung nakikita nyo. So, this video is sponsored by Tepsmigo. And then, ito guys, isa siyang animal play set. Nakikita nyo ba guys? Ayan, animal play set siya. Ganda niya. Ganda. Tamang-tama nga ito guys kasi 'di ba meron akong 2 years old and 4 years old. So, ano dito guys, age 3 and plus. So, pwede na to kay baby Arianna para maka-learn siya ng mga animals. Ayan. So, ayan, merong sa labas, meron siyang elephant, may lion, may zebra, I think is cheetah or hippo, and then monkey, may giraffe, then may snake doon sa ano. Packaging, okay siya guys. Maganda yung packaging niya. Very colorful. As you can see. Maganda yung print din ng mga animals. Tsaka yung pagka-print dyan sa may packaging is okay. Yan siya guys. Maganda yung box. Hard box yung kanilang ginamit. So, matibay siya guys. And then, so, ayan siya. Meron siyang warning dito sa labas. Sabi, choking hazard. Small parts, not for children under 3 years old. So, pwede naman to siguro sa 3 years old guys, ay under 3 years old. Basta, babantayan lang natin syempre yung ating mga anak habang naglalaro sila, diba? Huwag natin silang pabayaan. Kahit naman kasi, ano na yan guys, 3 years old plus na yan, kailangan pa rin natin bantayan yung mga yan kasi nga hindi natin nakikita baka meron ng mga small objects or small parts na nga na sinusubo nila. So, kapag naglalaro talaga yung anak ko, binabantayan ko guys. Kasi iba, seconds lang, hindi natin namamalayan, meron na pala silang naisubo sa kanilang mouth. So, ayan siya guys. Yan. Buksan na natin guys. Para makita na. Ayan. Oh, wow!
meron pa siyang bag sa loob, guys. Look, may storage bags pa siya sa loob. Wow, this is very useful ha, itong kanyang storage bags. Wow, look guys, meron na siyang box, hard box. Meron pa siyang storage bag sa loob, guys, na pwede mong i-keep yung toys habang after maglaro, di ba guys? So ayan yung mga animals, guys. Wow, ang cute, guys. Oh, and then meron siyang playmat. So ayan yung kanyang playmat, guys. Wow, maganda yung kanyang playmat. So open natin. Ganda, guys. Oh, may zipper din yung kanyang storage bags. May storage siya. So ito yung playmat. So papalaro natin later to, guys, sa mga anak ko para makita natin yung itsura ng playmat sa floor. Wow, maganda yung kanilang playmat, guys. Look at this. Ganda siya. Wow. So ayan yung kanilang playmat. Kita nyo, guys. So ayan, guys. So ganda. Para sa jungle. Sa jungle siya, guys. So ang cute. Ang ganda, guys. Maganda yung pagka-print ng kanilang guys. Oh, baba na natin to. Maganda yung pagka-print ng kanilang animals, guys. Look, talagang kitang-kita mo yung kanilang print. I like this one, guys. See, makikita mo talaga, oh, buhay na buhay. I mean colorful yung kanilang print ng animals. Nga dito sa may playmat. See, meron, di ba, kasi meron yung mga nagfi-fade na yung mga print dyan. So this one, tignan mo, guys, buhay na buhay, parang buhay na buhay yung mga animals, mga trees. So maganda siya. Yung tela niya, guys, maganda rin. Para siyang yung bleach, ano tawag ba dito, yung siya, guys, maganda yung tela niya. Yun siya, matibay. So hindi siya nag-i-stretch para hindi ma-stretch yung mga print. Diba? Merong tela na nag-i-stretch. Pag i-stretch mo siya ng ganyan, yung kanyang print may stretch din. So papangit yung kanyang print. So ito, guys, hindi. So magi-stay yung kanyang print sa playmat. Ayan. Ang ganda. So I like this one. And then, syempre, tingnan natin. So guys, ang maganda dito, guys, meron siyang storage bag. So after playing, pwede nyo ibalik ulit dito yung mga animals and then yung playmat. So pwede nyo i-keep ito sa inyong playroom or sa mga cabinets kung saan nyo pwede silang ilagay, guys, na pwede laruin ulit ng mga anak nyo. So tingnan natin yung mga animals, guys. So ayan, guys, ang animals. As you can see, guys, matibay yung animals. See, maganda yung pagkagawa ng animals. And then, ang maganda, guys, hindi siya nayuyupi. Diba, guys? Pero animals or mga laruan, na kapag pinisil mo siya ng ganyan, yung iyong pagpisil is lumulubog. So, magkakadikit yung dalawang fingers mo kapag pinch mo siya ng ganyan. So, ito, guys, hindi. Look, oh, hindi. Full force ko na ang inaano yan, guys. So, hindi siya. Maganda yung quality na ginamit nilang materials dito, guys. See, hindi lumulubog yung aking mga daliri. So, ito, ganun din, guys. See, lahat, guys, matigas ang pagkagawa. Hard yung pagkagawa ng mga animals nila. See? Ito medyo mabigat. Mas matigas ito, guys, kasi medyo mabigat siya. So, same din sa gorilla. Maganda, guys, hindi siya madaling masira. Diba? Merong mga toys na kapag hinatak mo ng ganyan, talagang magiging dalawa na. I mean, mahahati na, guys, diba? So ito hindi pa, guys. See, kahit full force ko na yung hinihila. So hindi. So hindi siya, guys, matibay. Kahit yung pinakamanipis na ito, guys, matibay. Hindi siya madaling mabend. Diba? So ito yung pinakamaliit, guys, ha. Tingnan nyo ito.
So, matigas guys, oh. 'Di ba? Kung ibang toys ito guys, kapag ginanyan ko siya guys, yupi na. Pero ito guys, hindi pa, oh. Tingnan mo. Hindi pa, oh. 'Di ba? Hindi pa siya na yupi or hindi pa siya, kung iba lang, mapuputol na yung dito guys. Magkakaroon na ng mark yan na na-bend siya. So, hindi. Maganda siya kahit na maliit yung kanyang animals. So, ito yung pinakamaliit guys. So, tingnan natin guys kung tatayo yung mga animals. Diba? Meron mga animals or merong mga toys na hindi tumatayo habang nilalaro. So, ito yung mga toys na medyo hindi maganda yung kanilang quality. So, let's try this one guys kung tatayo sila. So, unahin natin si Tiger. So, okay siya guys. Tumayo siya. And then, si Leopard. Tumayo naman si Leopard guys. Ayan. Tumayo din si So, ayan guys. Kung nakikita nyo, tumatayo sila guys. Talagang maganda yung quality na ginamit dito guys sa kanilang product. Hindi basta-basta. So, worth it kung bibili nyo to para sa inyong mga anak at sa inyong mga pamangkin, or pwede rin ito guys pang regalo sa birthday or sa Christmas, di ba? Nalalapit na naman ng Christmas, so ilang months na naman is Christmas. Pwede na kayong mag-shopping early guys. Ayan, so I highly recommended this one. So matibay siya guys, it's worth it kung bibili kayo. So let's try the giraffe. So, si giraffe guys, medyo hindi siya tumatayo kasi nga, yung kanyang legs is masyadong magkadikit. And then, medyo maano yung kanyang legs guys, manipis ang pagkagawa. Hindi siya tulad ng ibang mga animals na mataba, I mean. So, pero ang quality niya guys is sturdy. So, matigas din siya guys. See? Hindi siya basta-basta na-debend or nayuyupi. So, ayan si Cobra. Tumatayo si Cobra. So, ito lang talaga guys, si giraffe ang hindi tumatayo. Pero matibay sila. So, not bad guys kasi lahat naman tumayo. Ito nga lang si giraffe ang hindi. So, maganda siya guys. Ayun nga, pang birthday, and lalo na guys kung makikipaglaro kayo sa inyong mga kids. So, ang sabi guys, dun sa box, merong small pieces. So, wala naman akong nakitang small pieces dito guys. So, ang nakita ko lang is itong Cobra. So, syempre guys, ang sabi is 3 plus up. So, pwede naman ito guys sa mga bata nyo, sa mga anak nyo na medyo maliit pa, mga 1 years old or 2 years old. Basta guys, babantayan nyo lang inyong mga anak while they're playing, or pwede rin makipaglaro na rin tayo sa kanila guys, 'di ba? More fun na 'yon. Ano pa, more bonding pa sa ating yun ng ating mga anak. So, ang maganda pa guys, ano to guys, while playing, natututo rin sila guys. Sabi nga, learning is fun. So, yan ang motto namin ng mga anak ko guys, learning is fun. So, yun nga guys, maganda rin ito sa mga bata, lalo na kung nagsisimula pa lang sila mag-aral ng mga animals. And yan, so pwede natin ano yung mat guys, ilapag yung mats, and then we can play, tama ba guys? Mag-pretend tayo, naglalaro tayo na sa jungle. So kung yung bear, kung ang sounds ng bear, kung nagro-roar yan, edi mag-roar tayo guys para more fun, diba? Habang nakikipaglaro tayo sa ating mga anak, and then ituro na rin natin sa kanila kung ano yung mga names ng mga animals na nandito sa harapan ko guys, diba? Learning na rin sa ating mga anak noon while playing. So yun guys, maganda rin ito guys, lalo na ngayong Christmas, diba? Sa mga stocking or mga socks, pwede nyo gawin itong stuffer guys, tama ba? Ilagay nyo sa loob ng socks guys para pangregalo sa mga anak nyo or mga pamangkin nyo. So guys, if you wish to purchase this Tepsmigo
animal playmat. You can check the Amazon link later dyan sa may description. So I highly recommended this one, guys. So high quality na material ang kanilang ginamit, guys. The product is great, very sturdy, and lightweight also. So it's not easy to bend. So it's more fun, guys. Pwede kayo makipaglaro nga sa mga anak nyo while naglalaro din sila. Pretend kayo, guys. Isabihin niyo yung mga sounds ng animals, diba? More fun like that, guys. So pwede rin ito i-gift, guys, sa mga anak nyo ngayong darating na Pasko, or sa kanilang mga birthday, or sa mga friends nyo na may anak na mag-birthday. Pwede nyo iregalo ito, guys. And then pwede nyo siyang gamitin sa birthday theme, kung ang theme is jungle. And then pwede rin siya, guys, ilagay sa stocking this Christmas. Diba, guys, meron tayong mga dito sa US, uso yan, yung naglalagay tayo ng mga stuff dun sa stocking or sa sack. So stuffers, tama ba ang tawag sa, tama ba? Stuffers nga ba? Pwede niyo yun ilagay, guys. So maganda siya, guys. Hindi siya waste of money. It's worth it kasi magtatagal siya, guys. Maganda yung kanyang playmat. Maganda yung mga animals. Matibay talaga yung pagkagawa ng mga animals. And maganda, guys, meron siyang storage bag. So kung mawala niya yung box o maitapon niya itong box na ito, meron pa siyang storage bag. Ito nga, meron pa siyang storage bag. So pwede niyo pa rin i-keep yung mga animals and playmat dito sa storage. Who's hiding, baby? I found it. You found a snake. What else? Oh, you gave it back to Yaya? Yes, Johnny is the name. Yes. What else do you have there? Look, the alligator. What's that? A bear. What color is the bear? White. White. It's a polar bear. Yellow. What is that? Orange. Orange. What is that? What animals is that? There was animals. That's the snake sounds. What's the snake sound, baby girl? Oh, good job. Is that the alligator sound? Yeah. I'll put it on the front. I don't know where it's at. What's that? Hey, baby girl. Where's the hippo, baby girl? Where's the hippo? Over there. Where's the nene? Where's the horsey? Over there. Do you see rabbit? Before I end this video, I would like to thank my sponsor, Tepsmigo, for giving me the opportunity to try or review your products. It's nice, it's great. I really like it. More fun on learning, and then the materials is great. So I really recommended this one, guys. So thank you so much, Tepsmigo. So that's all for today, guys. See you on my next video. Bye, all. God bless.